Ang Pasko, lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. sa ibang bansa'y di mo makikita Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi niya nais maglayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Nalalakihan pa ang Christmas tree, ang Christmas tree. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. IFM ay aking best friend. Bells will be ringing, this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends to wish me greeting once again. Choirs will be singing Silent Night, Christmas carol by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night.
salutation. Sure as the stars shine above. Well, this is Christmas. Yes, Christmas, my dear. It's the time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more roam? Christmas and New Year will find you home. There'll be no more sorrow, no grief and pain, and I'll be happy, happy once again. Ooh, there'll be no more sorrow, no grief and pain, and I'll be happy Christmas once again. There's a fruitcake for everybody. There's a fruitcake for everyone. There are B-sides to every story. If you decide to have some fun, take a bite, it's alright. There's some brandy and star margarine to make it bright. Take a bite, it's alright. A little loving and some fruit to bake. Life is a piece of
regalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 5:00 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. Jolly old St. Nicholas, lead your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm gonna say. Christmas Eve is coming soon. Now you dear old man, whisper what you bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking 12 and I'm sound asleep, down the chimney broad and black, with your pack you free. All the stockings you will find hanging in a row.
FM ay aking best friend. Happy Christmas.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Post kala post siya picture yun ng inarong. Kumusta lay grade yo anako? Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 5:14 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kwelang umaga. Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Ella Lambingera. Nag-iisang best friend ng radio station niya sa balat na radyo ay FM Dagupan na Dugatan. Kahit na medyo pumipikit-pikit pa ang iyong mga mata, best friend, okay lang yan. Ako na lang ang magpapabuka ng iyong mga mata. Gusto mo ba? Welcome po ha sa programang IFM Best Friend Club. Isang malambing at syempre malamig at magandang umaga po sa ating lahat. Mga best friend, kung ikaw dyan nagbabalak na mag-jogging this morning, best, okay lang yan. Sasamahan kita. At yung mga best friends naman natin na hindi pinayagan at medyo tinatamad na lumabas, kere bam shell dahil nandito na ako mga best friend. Sabay-sabay tayong magzuzumba sa inyong mga tahanan. Ang kailangan mo lang gawin, ilakas ang iyong radyo. Pwede mo na akong i-text sa aming text line para sa iyong pagbati. Ano nga ba ang ganap dyan sa inyong bahay? Nagluluto na ba yung mga kapitbahay mo? O kaya naman na hindi pa sila magising-gising? Sabihin mo gising na at syempre makikialmusal ka. Yan ang totoong kapitbahay. Syempre pag nakialmusal ka, agkala mapili best friend. No, anto'y wala, aman lang. Dugatan. Oy, lambingin ko lang ha ang best friend natin na si Best Nichelle Soriano pagkaaga-agang nagising. At kay Nanay Rosalinda at sa mga best friends daw natin dyan sa may San Fabian, especially si Basto Coloma, Paragas family at all listeners ng Bani Pangasinan ng best friend. It's me, Jervy. Hi, Jervy! Anyong hasayo! Pabati naman po kila Mama at mga kapitbahay. Ang lakas ng radyo namin, nabubulabog pati na rin ang kanyang papa. Good morning po sa mga best friends natin dyan sa may mga taram. O eto na mga best friend, tayo-tayo na tayo ha, huwag tatamad-tamad. Sige na, tayo na. Maghila ka ng kasama mo dyan ha, at sumabay sa ating Zumba. Oye mi gente, yo vengo presentándote la zumba y ya sé que te va a gustar. Sí. Una, best friend, magmamarch tayo ha, 32 counts. Siyempre, kailangan, gusto ko yung may energy talaga. Ready na? Eto na ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod naman,
magmamarch na tayo. Move to the left, move to the right. Okay? Magmamarch, tapos punta sa left, punta sa right. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Step and touch naman tayo. Ipo-forward natin yung isang paa at itatouch pababa. Okay? Palitan mo yung paa mo, ha? Left and right yan. Ahí la tiene tu cosa buena. Algo nuevo. Step, touch, step, touch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quiero ver toda la gente bailar. Jumping jacks naman tayo, mga best friend. Taasan mo naman. Tu a la zumba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eto na, patapos na tayo. Magmamarch na lang tayo para konting pahinga na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Best friend, eto na ang ating beauty tip. Ikaw ba, best friend, na may problema sa iyong buhok na pumuputi agad-agad kahit na bata ka pa? Alam niyo, hindi naman natin maiiwasan yan kapag tayo ay tuma-thunderbells. Pero kasi mga best friend, may mga nagpapaputi po ng ating mga buhok kagaya po nung pinangkukulay natin na nagiging sanhi niyan. Eto, meron tayong tip para sa mga best friends natin. Unang-una, kumain ka ng masustansyang pagkain, mga best friend. Huwag ka laging chichirya ng chichirya, soft drinks ng soft drinks, ganon. Ang kailangan mo kainin, fatty fish po, gaya ng tuna, sardinas na mayaman po sa omega-3 dahil yan po ay nagbibigay ng sustansya para sa ating mga buhok, mga best friend. O, eto pa ha. Susunod naman, huwag tayong manigarilyo kung nais mo talagang huwag pumuti ang iyong hair. Susunod, mga best friend, kumain ka din ng pagkain na sapat po sa B12. Yan kasi may kakayanan na mapanatiling malusog yung ating mga buhok. Yung B12, yung karne, yung isda, ganon. Tapos best friend, ang pagkain na masustansya ay nagdudulot po yan ng maganda ring buhok. Kaya alamin natin kung eto bang kinakain natin is masustansya or kaya naman kinakain natin to, it's because gusto lang natin. Huwag ganon! Isipin natin yung health natin, mga best friend, dahil sa pagtanda natin, mas magiging okay tayo. Sa ngayon, hindi natin yan mararamdaman no? Yung sakit ng ating mga katawan, kasi sabi niyo, bata pa tayo. But then, best friend, later on, maririp mo din yung ginagawa mong hindi pagkain ng masustansya. Kaya simulan mo na ngayon, ha? Kumain ka na ng masustansya. Ihabol ko lang to, ha? Hi kay best friend natin na si Irene. Malamig na umaga, IFM Dagupan. Palamig naman po sa mga tao dito sa bahay, sila Mama, Papa at si Ate Michelle Soriano. Maraming salamat, Pamilya Soriano. Ayan na, kompleto na, mga best friend. I-like mo ang aming official fan page at IFM Dagupan. At syempre, mga best friend, ang aming Twitter, Instagram, ang aming YouTube, meron din. At syempre sa aming official website, rmn.ph. Hanapin niyo po ang 104.7 IFM Dagupan dyan, mga best friend. At tabayanan ang ating weather update ngayong araw po ng Friday, October 20, 2017. Dito lamang yan sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay! Pasko na! Ay! Pasko na!
girls and boys selling lanterns on the streets. I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Christmas future is far away. Christmas past is past. Christmas present is here today, bringing joy that will last. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be
together if the fates allow. Hang your shining star above the highest bough and have yourself a merry little Christmas now. Here we are, golden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together if the fates allow. Hang your shining star above the highest bough and have yourself a merry little Christmas now. IFM, King Best Friend. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Whoa, tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. You know that Santa's on his way. He's bringing lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is on the spot to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Though it has been said many times, many ways. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Merry Christmas. Merry Christmas to you. To you.
Babe, Yes, babe. ganda ng lips mo. Thanks. Babe, ang ganda ng eyes mo. Thanks, babe. Babe, ang ganda talaga ng face mo. Of course. Lahat, babe, maganda sa'yo. Babe, alam ko na yan. Buti ka pa, babe. Ipinanganak ng good looking. Ha? Samantalang ako, sinungaling. Ay, guys! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Hilig magpa-cute, ay, kikay. Malambing pa sa kambing, ay, kikay. Karot na makarot, ay, kikay. Tabingi kumumiti, ay, kikay. La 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 la. La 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 la. Tea back, cute top, flip flop, tag
ho, ho! Santa Claus coming down your chimney or your nipahan. IFM ay aking best friend. Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Ano mang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, umugiling, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang ng iba. Papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o giling, Pasko'y sasapit, di ko mapigil Songs brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya, tanggaling galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Hi sis, lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:54 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kwelang umaga! Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Club. On board is Ella Lambingera. IFM Best Friend Club! Mga best friend, ang iyo pa rin pinakikinggan. At eto na ang ating weather update para sa mga best friends natin dyan na naghihintay. O eto, as of 3 a.m. ngayong araw mga best friend, ang mata ng bagyo na si Paulo ay namataan 870 km east po ng Tuguegarao City, Cagayan, na merong lakas na hangin na 130 km at may pagbugsong 160 km mga best friend. Ang isa pang low pressure area ay nasa 135 km east po ng Coron, Palawan at binabantayan po yan ng Pag-asa. Dito po sa Pangasinan, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan maliban po sa pulupulong mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog, lalo na sa dakong hapon at gabi. Yun. At syempre, mga best friend, kasama din dyan ang Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Ifugao, Abra, Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, at La Union. Sumikat si Haring Araw 5:48 at lulubog mamaya nga 5:33. Mga best friend, ito naman scheduled power interruption ngayong araw po ng Friday. Ang mga best friends natin, eto ha, ang mga best natin na nakatira, whole city po ng San Carlos, mga best friend, mawawalan po kayo ng kuryente dyan 8 a.m. to 5 p.m. Parts naman po ng Binmalay, Pototan at Kamanabongan. At syempre, part po ng Lingayen, Malawa. Yun po. At eto naman, October 20, 2017, ngayong araw din po, mga best friends natin na taga Kalasyaw, portion po ng Barangay Bud at Barangay Kabilukaan, 6:45 a.m. at 7 a.m. 15 minutes. 7:45 a.m. to 8 a.m. Mga best friends natin from Santa Barbara, Barangay Tuliao, Alibago, Malanay, Gagasangan at Barangay Nilumbot. 6:45 a.m. to 8 a.m. Ang mga best friends natin from Barangay Dalonge, Barangay Poblacion Norte, Barangay Poblacion Sur, at a portion po ng Barangay Ventimiglia East. 6:45 a.m. to 11 a.m. Portion po ng Barangay Maningding, dyan po sa may Santa Barbara. Kaya mga best friend, maghanda na po kayo ha. Sa ating pagbabalik, abangan ang trending na pinag-uusapan at syempre ang ating trending na tanong. Dito lamang yan sa IFM, ang best friend mo. Tugatan! Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. The first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherd
best friend. Si Santa Claus di ay palikero, kay mikiring siya sa nanay ko. Higitan ko sila, naghakanay sa may sala, pastilan kundin ha, pastatay, patay gayod sila. Sinanay gihatagan og regalo, og nisulod gayon sila sa kwarto. Naglagot yun ako, niningilang tinonto, i-double cross in town ang tatay ko. Ngit man ako silang gipokoy, mikamang-kamang ko murat ako koy, o mikapkatagyod ko sa punuan sa lomboy, sasanganak kong payot ako murat intawg unggoy. Sa bintana nakita ko na nagburlis pa gayon silang duha. Apan akong nahingang ha, kay si Santa Claus di ay nagtakuban ug mao ang ako tatay sa boy. Thank you, ang babait ninyo, thank you. Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi.
with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang 1 ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. I-Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6:06 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to Stay up there. Stay up So there. rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Rock-a-bye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Bang, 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 alright then. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to this guy, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah.